Kami karon sa plaza guys. Mga namin tabo diri nga diri naiitik diri may tabo. Natin batong diri nga dako nga event, it's a big event. I think first time ni sa history sa Kabadbaran. So later diri nga part ni may tabo diri nga credit cards and the scammers, hitting the licks in the back. Okay mga dudes, nag-practice karon ng mga dancers sa atong surprise na proposal des Plaza. So okay kayo mga local ni sila nga dancers sa Kabadbaran mga dudes. Si lead by Marsam and his team. So namin dire para document ni sa behind the scene camera. Nya ato pa ni pa-release after po sa proposal. Siya ba? Diri sa muna king ano ko sir ng area kini. Oh, pamay romantic tanawon. Siya dire makaano na lang siya. Kung wala ka, atong nga makita na sa babae. Makita na dahil kaniya. Ano di ba na niya makita? Napolito na. Kasi dito pimiro kanta niya dito. Pimirong One. Oh, project. Mirio. Mirio. Oh, masik. Okay na. Okay na to. Karon diri guys na kami sa final preparation sa proposal. Next day, sa mga final rehearsal. So tapos na tanan diri, magsabutan na among flow. So hopefully everything is plaster. So watch out ani guys. Mga dudes nga nga video. January 16. Wow, kapat pa lang. Isang video lang. Okay kayo. Sayang, lain may target ka ron. Alas city, ano mo daw niya? City na yun. Kami karon sa plaza guys. May namin tabo diri niya nga diri naiitik diri may tabo niya. Mang trust kayo diri. Hindi ko sure kung mapalapad may drone ko one man. Pero okay kayo ni. Di na dahil ko. Wala na gapon, naghanay sayaw na. Ano na, trending na kayo nito man. Kinalod. 17% na. Okay guys, ready ko na. Oh. Okay guys, namin karon diri sa park guys, natin batong diri nga ako nga event, it's a big event. I think first time ni sa history sa Kabadbaran. So later diri nga part ni may tabo diri nga proposal, na meeting proposal. So later namin behind the scenes video talawan ninyo. Yung naka-schedule post to sa Wow Kabadbaran na page. Kung mo ka-like, i-open yung page. Kunya later namin amo diri video nga namang record. Maybe possible ug ma-post na nato. Kato nga event katong dimension ako. So na manayo diri farm up community headed by Marsam and Joey and the team niya. Kato nakita niyo ngayon na mato sila sa kita mo yung ganun niya. So big event. Ang weather karon is good. Okay kayo. So more updates alawan niyo sa Wow Kabadbaran. I won't be able to ask you loud enough. I'll say, will you marry me? On the reasons why. Ito ba love ka lang. Oh my God's gift. Yeah? What? When I think of all the years I wanna be with. Took the lean in the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the back. Legacy.